Suot mo na yung damit mo. Yan na, suot mo na Ayan. ko. Suot mo na yung damit mo at magpa-picture tayo sa ano. Lahat. Hindi na. Sino pa wala? Papasok kami sa ano ba yung Kalinawan Cave. Suot mo na yan, oh. Yan na, adyo. Ako na muna ako habang papasok doon. Yan, kuha na ko raw siya habang papasok siya doon. Sa Kuweba ba? Dito po tayo ngayon sa Kalinawan Cave. Ayan. So ayan, si Bicolana nagsisimula na mag-entrance. Ayan, itayo mo na, i-off mo muna. Tapos tayo mo yan ako sa reels ko. Ngayon. Oh, okay nga pala dito. Yung mga ito pala yung Kuweba. Aray ko. Tingit mo yung ulo mo dito sa gilid. Ano nga ipat mo? Gabi dito ka. Hindi, sige na. Dito, iwan muna dun eh. Dali, tingin mo doon. Pakita likod na lang po muna ako ng ilang Lights, camera, Okay, ready? acting! Smile up. So, magkakaroon po muna tayo ng short orientation para po alam niyo kung ano yung magiging facing niyo po sa loob na. Short lang ba? Hindi ba pwedeng 3/4? Short lang. Ang linaw, di ba? Kaya lang yun is may kababaan po yung ceiling. So, lagi po kayo mag-ingat. Ano po? So, dito sa pinaka-first layer, mga iba't ibang rock formation tayo makikita. Mga stalactites, stalagmites, airplanes, mga natural minerals. So, yung po mga nabanggit ko na yun po yung mga bawal nating hawakan. Ano po? Dahil tayo mga tao is acidic, once na matransfer yung acid natin sa kanila, maaaring mag-fade or tuluyan na po siyang masira. So, pakingatan na lang po, pakitignan po mabuti yung mga mahahawakan nitong bato. Ano po? Papakita ko naman yung mga natural and yung mga artificial. Maiiwan na yung mag-ama. Baka umiyak. Ako yung ilaw ko. Dapat pinanood mo naman sila sa mga cellphone. Iyaan mo na, baka magkasakit pa, mag-iyak talaga yan. Hindi ba? Yung iPad na yung pan. Baka sila iba nang umiyak doon. Gabi anak. Mamakot na naman sa iba ng mamaya. May hakbangan. Po, yan yung mga artificial paint and glitter. Yan po yung sinabi Mag-ano na nga. Buddha or Buddha. Ayan o, yun. Oo nga, no. So, ito yung mata. May ilong mo. So, yan. Rock formation, optical illusion. Okay. Yun. So, pwede ko kayong punan ng picture din yung background. Yun, pwede. Tayo. Po is dry cave. Pag may ulan, doon lang po tuloy-tuloy sa pag-form yung minerals. Yung moist po na nanggagaling sa stalactite, solid po yung nabagsakan, doon naman po mabubuo yung tinatawag natin na stalagmite. Ito po. Million or billion years, magkukombine sila, magtatagpo sa gitna, dahil ito naman yung mabubuo. Ito naman yung tinatawag natin na hollow. So, ito yung mga natural minerals. Mga Video mo ngayong umikinang yan yung bawal nating hawakan. okay. So, makikita ang site na meron po tayo sa ating mga buto at mga ngipin kung bakit siya mapuputi at matitibay. Hindi nagsisigil dito. So, kahit sa secondary na po tayo, dahil nasabi ko kanina, dito po sa area na to, may kababaan po yung ceiling. So, ingat po lagi. Sige, yan. Makaganda rin yung mata. Pero mga kilos pa naman po. Maganda yung gumagapang-gapang ng konti. Basta may mga ano na po kasi mga bato na nakaustos. So, Yan, Ako Kalinawan. na pala magtatanong, ilang Kalinawan taong ka Cave. nang nag-tutor guys? nung nakarang December lang po ako nag-ano, bali, 1 year pa lang ako. 1 year pa lang. Oh, bawal maghawak dyan, baka stalagmite yan. Nakita niyo naman po yung area na madalas na hawakan, nagda-dark po. So, Kalinawan Cave po. Ayan, nandito na kami sa loob ng Kalinawan Cave. Meron pala, magmula na sanay magkakata. Ayan. May lager sa likod. Ay. Ano yan, flashlight lang? Ay, Ilan si Ana? Marami ka dyan, no? Nakadapa. Ayan. Ayan, meron po. Andyan po. Yan nga sa tuburo yung Ayun, kanina. kaya lang
Yan siguro yung sinasabing parang gamagapang na ano. Ingat lang. Wala bang ano dito? Wala bang sawa dito, be? Eh kung meron, nilahuli na din yun. Ito yung sinasabi na parang gagapang ka lang dito. Oh. Ayan. Oh. Pwede palang pagtaguan to ng ano. Pwede palang pagtaguan to pag may gera eh, no? Pa-picture na ako dito. Ah, ibig naman ba? Ayan. Sobrang liit. Ayan na sila. Oh. Kailangan yumuko ka. Dito, sa pagpapicture dito, nakaupo ka dito. Oh, dali. Hmm. Oops. Medyo lumalabo kasi ano, yung ilaw natin. Ayan, malapit na yata tayo sa exit. Ayun. Dito na pala ang labasan. Ayun oh, umaga na pala. Oh. Dali, baba na. Kita doon. Ah, dito ba ang picture? Yung picture tsaka konting Hindi na, alika na. mga 10 seconds yung umakyat. Yung pumakyat yung mga tao.